Hi guys, good morning. So yung next topic natin ngayon is about sa Mikrotik HexGr3 na configuration. So take note, ito tayo sa, yung HexGr3 natin is wala po siyang Wi-Fi. So, pero malakas siya na device. So paano pa natin siya i-set up pag wala siyang Wi-Fi? Since kailangan ng Wi-Fi yung ating kit. So ang gagawin pa natin yan is, yung kit is diretso ko-connect sa ating AP. So ngayon, before natin i-configure yung ating hex, yan, before natin siya i-configure, kailangan man natin mag-configure ng ating access point para dire-diretso siya. So ito siya is Mercusys na 305R. So mura lang to siya guys. So una is, configure mo natin siya. So connect natin siya sa LAN. So since hindi ko alam kung na-configure ko to or ano, i-reset na lang muna natin. So reset natin yung Mercusys na router. So reset natin siya. Natin siya kung mag-reset. Ayan. Reset na siguro yan siya. So by default, makikita nyo sa router nyo kung ano yung default address niya. Dito is mwlogin.net. So, try tayo connect dyan. So, mwlogin.net. mwlogin.net. Natin kung meron. Kung wala, check natin yung config kung anong binibigay na. So, wala. So, ibig sabihin, hindi ko pa ito na-reset ng maayos. So, reset natin. Set muna tayo. Naka-need ng mas mataas na, mas matagal. Yan. Nag-blink na siya. Feeling ko, nag-reset na to. Yan. Reset na siya. Shutdown ulit yung table natin. Okay, so yan. Ayan na tayo. Dahil nga ng new password. Admin lang muna. Ayaw niya. So, admin. So, create. Tapos, yan. Click natin tong skip. So, yan. Advance. Advance tayo. Gawin natin ito siyang, pag mag-set kasi ng AP, simple lang naman yan eh. Set mo natin yung wireless, tapos i-disable natin yung ating ating DHCP server. Type natin itong piso Wi-Fi 2. Then, API isolation. Ibig sabihin ng API isolation, hindi siya basta-basta makapag-sniff dun sa wireless network natin. So, save natin yan. Tapos natin mag-save, punta tayo sa DHCP server. Tapos, off lang natin siya. Then, save. So, yan. Naka-setup na yung ating Mercusys router. So, punta tayo ulit sa ating hex. Hex natin. Connect mo natin yung power. Hex router. Kailangan natin ng saksak. So, yan. Hex. Yung LAN 1, connect natin sa internet. Tapos yung LAN 2, connect natin dito sa 2.
And yan, power on natin. So, fresh pa yun siya. Yun, ayan na yung talk ko. Okay, then kailangan pa natin isang cable. Kailangan natin isang cable para connect natin yung AP natin sa port 3. So, connect ko sa port 3. Tapos, connect ko siya sa LAN 1. LAN 1 ng Marquesas. So, port 3. Yan, lagyan natin yung screen para makita. Yan. Port 3. Tapos, LAN 1. So, meron tayong AP na nakaset sa ano yung sinatype natin? Piso Wi-Fi 2. So, tama ba? Check natin. So, wireless network. So, Piso Wi-Fi, malaki yung W, tapos 2. So, na-figure na natin na device. Okay, so, dito, yung device, balik muna natin sa config mode ulit. Reset. Tapos, hold button para config mode. Ayan. Na-config mode na siya. Tapos, palitan natin itong Wi-Fi SSID natin. Sa 2. Ganyan. So, yan na yung ating Piso Wi-Fi. Tapos, check natin kung ma-access natin yung 88.1. So, yan. Access natin 88.1, so ibig sabihin, pwede ma-configure. So, simple pa rin. Same pa rin ang setup natin dati. So, since naka-load keys na, one-click install lang tayo ulit. So, one-click install. Click lang. So, automatic na niya i-configure yung ating device. So, yan. Tapos, auto-config 2. Tapos, auto-config 2. Then, next is upload hotspot B208. Yan, alam din niya na naka-flash public na. Then, enable na rin natin yung mobile sales at yung chat portal. Then, press natin yung upload. Tapos, generate main JSON. So guys, kung titignan nyo, halos wala akong kinalaw sa Mikrotik, pero configure na natin halos lahat ng kailangan. So next is, i-restart na natin yung device. Para makita natin, open natin yung file, logs, iConsole, para makita natin yung kung okay yung pagka-configure. So yan, Piso Wi-Fi 2, connecting siya. Dapat magbibigay ito ng IP address. So hintayin natin kung tama pagka-configure. So, ano ibig sabihin niyan? Hindi nagbibigay ng IP address. So, ibig sabihin, naka-connect siya dito, pero hindi niya binibigyan ng IP address. So, ngayon, verify natin yung ating device. Check natin sa ating interfaces kung yung port 3 is gumagana. Tapos, check natin sa bridge kung yung port 3 natin is connected sa bridge SS, in which connected siya. So, yan. Connected naman. So, tayo na natin. Ano, kung mila ba yung 3. So, mila naman 3. So, tayo natin reconnect. And, automatic siya mag-reconnect. So, yan. So, kailangan lang pala tanggalin sa kaisaksak yung ating cable.
So, kung mapapansin mo, okay na, nag-create na siya. Bigay siya ng 10.10.5 na IP address. So, yan. The next is, gagawin na lang natin is, sa IP hotspot natin, ibabind na lang natin siya. Yung host na yan, 10.10.5. Copy, make binding. 10.10.10.5. So, yan. Ngayon, test na natin siya. So, una, test tayo sa ating code generation lang. Yan. So, ito naman, generate code. So, tingnan natin kung nag-generate siya ng 773223. So, users, yun. Tapos check natin kung 1 hour. So, yan. Create na siya. Next is, try natin yung sa ating codeless. Hanapin yung piso Wi-Fi 2. Full screen natin. Dito na lang para makita yung pag-create. So ito, since naka-ano pa, close muna natin siya. So, yan. Insert coin. Insert coin tayo. Connecting to Bendo. So, yan. Connected na siya. Hold. Tapos, generate code. Yan. Papasin mo, generated na yung code. Dito. 773. Tapos, active na din. So, yun lang guys. So, halos pare-pareha lang. Wala nang difference ngayon sa lahat ng Mikrotik kung paano mag-configure. Difference lang noon is kung meron siyang AP or wala. So, pag tulad ng HexGr3, kailangan mo natin i-set up yung AP natin sa natin i-configure lahat para ko-connect siya. So, nangyari dito, itong device na to, itong kit natin, ko-connect siya dito. Tapos yung AP natin is connected sa HexGr3. So, yan lang guys. Don't forget to like and subscribe.